guys, uh, let's start na naman tayo sa panibagong topic regarding derivative using elevator method. So, ito yung method na ginagawa ko since college, yung itong elevator method. But, uh, sometimes, uh, I use it, uh, loan differentiation. So, i-ALN ko to both side and then di-differentiate natin. So, yun yung another method to differentiate nyan. But, but Uh, usually, common na student, ang gagawin yan, is to derivative itong, itong numerator, numerator and then derivative itong si denominator, which is matagal. Yung UDB plus BDU over B square. Iyon yung gagamitin natin. Iyon yung gagamitin dito sa ano, para karami, karaniwang estudyante. But, okay. So, gagamitan natin siya ng shortcut. So, itong elevator, paano ba ito ginagamit itong elevator method? Uh, gagamitin mo lang siya kapag once na numerator, tatandaan, pag numerator, all positive. Okay? Pag denominator, all negative. Okay? So, simulan natin. Okay. So, sasolve so natin tong number 1. So, lalagay mo lang dyan. So, dy, differentiate. Di-differentiate mo siya. So, dy over dx is equals to y is equals to y. Copy mo lang yan, y. Original uh, original form. And then, parenthesis. And then, ano bang exponent nito? 1 half, di ba? So, 1 half. So, lalagay mo lang 1 half. And then, copy itong nasa loob. So, yung nasa loob niya is x. Then, derivative ng x is 1. Tama ba? So, may dx yan, ha? Baka sabihin nyo, walang dx yan. Nag-differentiate ka eh. Dx, okay? So, okay. Then, plus. Ito naman. Okay? So, ano ba yung ano niya? Exponent niya? 3 halves three halves. Then, ano yung nasa, uh, ano yung nasa, nasa ano yung nasa, nasa loob? So, yun yung denominator dito. So, x plus 4. And then, derivative ng x plus 4, so constant c, 4, then x can be 1. One. So, 1 one ilalagay natin dito. Okay? So, okay na. And then, denominator, derivative na si denominator, which is negative. Okay? Negative. And then, ano yung exponent niya? 4 over 3. So, 4 over 3, then multiply natin sa 1 over x minus 3. So, copy mo lang yan. Naka-inverse siya. Then, derivative ng x minus 3. So, derivative niyan is 1. Okay, so 1 times 1. And then, yan na yung final answer natin. Okay, so try nyo sa conventional. Yan din lalabas. So, simplify nyo lang yung equation. So, mabilis lang, di ba? Yan yung elevator method na tinatawag. Okay. Kasi up-down eh. So, meaning to say, Uh, plus minus, plus minus. Okay? So, number 2, ito naman. So, dy over dx is equals to, uh, copy mo ulit, y. Original equation. And then, derivative mo to uh, so, 1 over e raised to ax. e raised to ax, then derivative ng e raised to ax, so e raised to ax, then derivative ng, so gagamit ka ng chain rule, so a uh, ax. So, a na lang yan. Tama? Times a. Okay? Plus, uh, ito, ito si second si second naman. So, 1 over second. Kasi wala naman siya exponent eh. So, lalagay lang natin 1 over second. x. Then, uh, derivative ng second, second tangent. Tama? Second tangent. x. Uh, then, plus. Kasi meron ka pang ano dito. Meron pa yan. Tatlo yan eh. So, 1 over log log of x. Then derivative ng 1 ay log x is 1 over x. Correct? Okay? Then dito naman tayo. So, ito negative na yan kasi nasa baba eh. Nasa baba denominator. So, ano yung then ano yung ano niya? Yung exponent niya. Diba square root yan? So 1/2. Lagay mo lang negative 1/2 then quantity copy mo lang 'tong nasa loob. So 1 over 2x. Tama? 1 over 2x. And then, derivative ng 2x, negative 2x, so 2. Simple. Then, simplify. Ayan na ay yung sagot. Automatic. So, ito na yung final answer natin. Simplify mo lang. Okay? So, itry nyo lang sa conventional. Try nyo lang. And then, number 3. Number 3 naman. So, y is equals to square root of tangent inverse x. Tapos, itong x squared plus 1 plus over sine 3x. So, yung angle nya is x raised to 3. So, derivative ulit natin. So, dy over dx is equals to, so, pansin nyo, naka-square of sa buo. So, lalagay mo sa buo din yan. So, y times 1 half. So, kabuuan yan. Tama? Gets? Okay. And then, derivative mo to si tangent. So, uh, inverse tangent. So, 1 over tangent inverse x. So, tangent inverse. Then, derivative ng tangent inverse is 1 over x squared plus 1. Tama? Then, plus. So, 1 over x squared plus 1. Then, derivative ng x squared. So, 2x. Simple. Then, minus. Minus. And then, ano mo naman siya? So, sin x, x cubed. So, 1 over sin x cubed. Copy mo lang. And then derivative ng sine, sine x cube. So, cosine x cube. But derivative, join chain rule mo ulit to si x cube. So, 3x squared. So, simplify nyo na lang. Ayan na yung answer. Okay? So, mabilis lang. Mabilis lang. Na-derivative mo na agad siya. Mabilis lang, di ba? Okay. oh ito naman. Number 4. So, si number 4 naman. So, 4 uh, dy over dx is equals to so ito naman ano yung exponent niya so una copy mo muna yung original so y then quantity then 1 half tama 1 half and then copy mo tong nasa loob so x squared plus ay minus 1 okay minus 1 and then derivative ng x square so 2x okay gets and then plus numerator siya plus pa rin yan so 5 over 3 then ah uh, pero copy mo itong nasa loob. So, sa denominator na siya. So, 3x plus 7. And then, uh, derivative ng 3x. So, 3 na lang. Tama. Okay. And then, minus. Minus uh, 3 halves. 3 halves na. Kasi 3 halves yung exponent niya. Then, copy mo ulit. 1 over x square plus 3. Then, derivative ng derivative ng x square is 2x. And then, kayo nang bala mag-simplify. Ayan na, yun ang sagot. Ayan yung na elevator method. Natin. Or other term, uh, pwede natin yung tawagin ng SISO method. SISO. Kasi, pababa, pataas. Pababa, pataas. Diba? Negative, positive. So, ayan. Ayan lamang po. So, sana nag-enjoy kayo dito sa shortcut natin. Shortcut method. So, good luck and God bless sa inyo lalo na sa mga nagtitake ngayon ng differential calculus. So, helpful to. Okay? Okay, thank you.